saksakaya radio station ya iyayag nasaray dagupenyo. Jad bunuan binlo. Paborito. Bunuan bukid. Paborito. Bunuan gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paboritong bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito. At ngayon, narito na ang inyong tagapagbalita, Amor Ligaspi Diga. Good morning! Maabigya ka mo sana at si kayo namin kapaborito. Agaw nata na Biyernes, April 4, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, 31 anyos na lalaki nalunod sa swimming pool. Radyo Pangasinan Balita. 200,000 plus na halaga ng suspected shabu na kumpiska ng otoridad. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang pambansa, presyo ng mga bilihin posibleng tumaas dahil sa dagdag na pataw na taripa ng US. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, 200 plus na pasaheros ng isang cruise ship dinapuan ng virus. Radyo Pangasinan Balita. Naitalang namatay sa lindo sa Myanmar, umabot na sa 3,000 plus. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang sports, Sixers star Joel Embiid sa ilalim muli sa operasyon. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, pambato ng Cebu sa Miss Universe Philippines umatras. Radyo Pangasinan Balita. Bago po sa detalye ng ating mga balita, ating munang alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Biyernes sa pamamagitan ni Sir Jun Soriano ng Pag-asa Dagupan City. Sir Jun, good morning! Yes, good morning sa ating kapakinig na sumaybayan ng Radyo Pangasinan para naman sa lagay ng ating panahon ngayong pong araw ng Friday. So wala tayong binabatayang low pressure o sama ng panahon, labas o loob ng ating bansa. Sa ngayon, ang ating weather system na humihiral, itong northeasterly wind flow dito masay Northern Luzon, ay TCC naman o intertropical convergence naman ang siyang humihiral sa Southern Mindanao at easterlies pa rin ang siyang nakakapekto sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Dahil sa northeasterly wind flow at ng easterlies,
bagay maulo pa rin ang inaasahan na may chance pa rin inaasang kalat-kalat na pag-ulan, kasama na po dyan ang mga localized thunderstorm o pagkidlat. Ang siya namang inaasahan. Ang ating agwat ng temperatura sa araw na ito ay naglalaro sa 25 hanggang 34 degrees Celsius at ang ating inaasang heat index o damang init sa araw na ito ay nasa 44 degrees Celsius. Wala rin tayong giluwaning na nakataas anong paning ating basa. So katamtaman ang pag-alo ng ating karagatan, partikular ang Pangasinan. Yan mo lang lagay ng panahon sa araw na ito, ang kapag-ina, maganda, Jun Soriano, maganda umaga po sa ating Maraming salamat, Sir Jun Soriano ng Pag-asa, Dagupan City. Radyo Pangasinan Balita. 10 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balitang lokal. Hindi na umabot ng buhay sa pagamutan ng isang lalaki matapos na malunod sa swimming pool sa isang resort sa Barangay Lebeg, Lawak, Pangasinan. Ayon sa pulisya, ang biktima ay kinilalang si Clifford Nedal, 31 anyos, residente ng Barangay Santiago, Binalonan, Pangasinan. Bago ang pangyayari, ang biktima ay nakita pa ng kanyang kaibigan na si Michael Andaya na naliligo mag-isa sa swimming pool na may lalim na 5 feet. Subalit makalipas ang ilang sandali nang hanapin ito ay nakita na lang ang biktima na nasa ilalim ng swimming pool na walang malay. Naitakbo pa ito sa pagamutan, subalit itineklarang dead on arrival. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, nagkakalaga ng tinatayang 204,000 pesos na suspected illegal drugs ang nakumpiska ng otoridad sa Barangay Arwas, Bani, Pangasinan. Ayon sa Bani Police, sa bisa ng search warrant na inisyu ng korte sa subject person na si alias Romeo. Nagresulta ito ng pagkakakumpisna ng 14 na plastic sachet na may laman na suspected shabu na ito ay tinatayang may kabuang timbang na 30 gramo na ito ay may market value na 204,000 pesos. Na-recover din sa bahay ng subject person ang isang weighing scale, 2 piraso ng lighter, 2 piraso ng improvised tutor at mga plastic sachet. Ang mga nakumpiskang ebidensya at ang suspect ay dinala sa impila ng pulisya para sa kaukulang disposition. Radyo Pangasinan Balita. Labing 2 minuto makilipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa detalye po ng ating balitang pambansa. Nakaambang manong tumaas ang presyo ng mga bilihin sa bansa kasunod ng anunsyo ni US President Donald Trump na magpapataw sila ng 17% na taripa sa mga kalakal na mula sa Pilipinas simula Abril 9. Sinabi ni Trump na kailangan palakasin ang pagdaigdigang posisyon sa ekonomiya ng Estados Unidos at protektahan ang mga manggagawang Amerikano na bahagi ng malawakang patakaran sa taripa na Liberation Day. Ang 17% taripa ay mas mababa kumpara sa 34% ipinapataw sa mga produktong pumapasok sa bansa mula sa Amerika. Base sa listahan na ipinost ni Trump sa Truth Social, ang 17% na taripa ay mas mababa kumpara sa mga kapitbahay sa Southeast Asia na Vietnam na merong 46%, Thailand 36%, Indonesia 32%, Malaysia 24% at Cambodia 49%. Tanging Singapore lamang ang pinatawang ng 10% tariff. Kasabay nito, hinimok ni Senate President Cheese Escudero ang mga economic manager ng pamalaan na paghandaan ang 17% taripa na ipanatutupad o kaya ipatutupad ng Amerika sa mga export ng Pilipinas. Sinabi rin ni Escudero na dapat linawin ng gobyerno kung ano ang magiging epekto nito sa bansa dahil tiyak anyang magre-resulta din ito ng pagtaas sa presyo ng mga bilihin sa bansa. Inihalimbawa niya ang soybean na inaangkat ng Pilipinas mula sa US na ginagamit na pagkain ng
local grower mula sa mga manok at baboy na posibleng maapektuhan ng pagtaas ng taripa nito. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, inaresto ng mga otoridad sa China ang tatlong Pinoy na sa hinalang naniniktik umano at inakusahang nagtatrabaho para sa Philippine Intelligence Agency upang mangalap ng classified information sa militar ng China. Iniulat ng China Daily na isang Pinoy na alias David na matagal ng residente sa China ang hinuli matapos umanong makitang paulit-ulit na tumatambay malapit sa mga pasilidad ng militar. Sinabi sa ulat na may nag-uutos kay David at dalawang iba pang Filipino na kinilala sa mga pangalang Bert at Natalie. Binanggit sa ulat na inaresto ang tatlo ng mga otoridad matapos makuha ang mga ebidensya ng umano'y kanilang pagkakasangkot sa espionage. Wala pang nilalabas na pahayag ang Philippine Embassy sa China. Department of Foreign Affairs, Department of National Defense, National Security Council, Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police tungkol sa ulat. Nitong nakalipas na mga buwan, ilang Chinese nationals ang inaresto sa Pilipinas dahil sa hinalang nag-iispiya sila. Radyo Pangasinan Balita. Nagmistula umanong may cover-up matapos isnabin ng mga miyembro ng gabinete ang ikalawang pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations na pinamumunuan ni Senator Amy Marcos tungkol sa controversial na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ng International Criminal Court. Dumalo sa hearing ang mga kaalyado ni Duterte na sina Senator Christopher Bongo at Senator Ronald Bato de la Rosa na sa unang pagkakataon ay humarap sa Senado matapos ang pag-aresto kay Duterte noong March 11. Matatandaan na sumulat sa Executive Secretary Lucas Bersamin kina Senator Marcos at Senate President Francis Chis Escudero Kamakalawa upang formal na ipaalam na hindi dadalo ang opisyal ng gabinete sa pagdinig dahil na rin sa tinatawag na executive privilege. Ayon kay Bersamin, nasagot na ng mga opisyal mula sa iba't ibang ahensya ang mga katanungan at naibigay na rin ang lahat na impormasyong hinihingi ng mga miyembro ng committee. Radyo Pangasinan Balita. Pansamantalang pinalaya naman ang 17 OFWs na inaresto sa Qatar dahil sa pagsasagawa ng pro-Duterte rally. Sinabi ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Kakdak na binigyan ng provisional release ang 17 OFWs, 12 lalaki at 5 babae habang naghihintay ng investigasyon. Ang 17 ay naharap sa investigasyon para sa iligal na pagpupulong at pagtitipon nang walang permit. Maaaring mapatawan ng parusang 6 na buwan hanggang 3 taon na pagkakakulong at multang 10,000 to 50,000 Qatar Riyal ang mga OFWs kung mapapatunayang nagkasala. Sinabi ni Kakdak na inatasan ni President Bongbong Marcos Jr. ang DMW na magbigay ng legal at welfare assistance sa mga sangkot na Pinoy. Radyo Pangasinan Balita. Naghain naman ng petisyon sa Korte Suprema ang PDP Laban para pigilan ang plano ng Commission on Election na magpatupad ng online voting para sa mga OFW sa 2025 midterm elections. Kinwestiyon sa petisyon ang pagpapahintulot ng mga resolution sa automated at online na paraan ng pagboto gayong wala pang batas ukol dito at lumabag sa mga paunahing probisyon ng Election Automation Law at ng Overseas Voting Act. Ang mga petitioner ay sina PDP Laban Vice Chairman Alfonso Cuse, kasama sina Attorney Raul Lambino, Jimmy Bundok, Vic Rodriguez, Glenn Chong at ng iba pa. Binigyan din nila na ang mga resolution ay sumisira sa integridad ng proseso ng electoral at na-bypass ang Kongreso sa pamamagitan ng pagpapakilala ng online voting na mula sa administrative order. Sinabi naman ni Comelec Chairman George Erwin Garcia na ang Republic Act 10590 na nag-amyenda sa Overseas Voting Act ay nagpapahintulot sa Comelec na makipagsapalaran sa iba pang paraan ng pagboto. Anya ang pagboto sa internet ay sumailalim sa tamang konsultasyon.
kasama ang Kongreso. Radyo Pangasinan Balita. 20 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig. Inakusahan ng China ang Pilipinas na gawa-gawa lamang umano ang mga kasong pinag-iispiya sa mga inarestong Chinese nationals. Sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Guo Diakon, walang malinaw na ebidensya ang mga otoridad ng Pilipinas kaya tinikayat nito ang gobyerno na protektahan ang Chinese na nasa bansa. Dapat rin anya natigilan na ng Pilipinas ang pag-akusa sa China ng walang anumang ebidensya at idaan sa taba ang paghawak sa kaso ng mga sangkot na Chinese citizen. Gayaan niya ng pagkakahuli rin ng 3 Pinoy sa China ng pang-iispiya ay dadaan ang maito sa proseso na binabanggit ng batas. Magugunit ang ilang Chinese nationals ang naaraso ng nakaraang mga buwan dahil sa pang-iispiya kung saan ito ay ikinabahala na rin ni President Bongbong Marcos Jr. Radyo Pangasinan Balita. Samantala may git na 240 na pasahero ng Luxury Queen Mary 2 cruise ship ang dinapuan ng nakakahawang norovirus stomach bag. Ayon sa US Center for Disease Control and Protection kay CDC, naiulat lamang ang nasabing kaso ng malapit nang matapos ang 4 na linggong paglalayag ng natulang cruise ship mula UK patungong Caribbean. Nagsimulang maglayag ang barko noong March 8 mula sa Southampton at nakatakda na itong babalik sa English port ng Abril 6. Sa kabuang 2,538 na pasahero ay merong 224 ang nagkasakit ng gastrointestinal virus. 17 sa 1,232 na crew members ang nakaramdam ng sakit. Una nang sinabi ni infectious disease expert Dr. William Schaffner na ang norovirus ay kilala minsan bilang cruise ship virus dahil ito ay kumakalat sa magkakalapit na pasahero. Radyo Pangasinan Balita. Lumagpas na sa 3,000 plus. Nakatawang naitalang nasawi sa tumamang magnitude 7.7 na lindol sa Myanmar sa gitna ng nagpapatuloy na paghahanap ng mga rescuers sa mga gumuhong gusali. Ayon sa Embahada ng Myanmar sa Japan, umakyat na nitong Miyerkules sa 3,003 ang nasawi dahil sa lindol habang nasa 4,515 ang naitalang sugatan at 351 ang nananatiling pinaghahanap. Pinangangamba naman ngayon sa isinasagawang relief efforts ang posibleng pag-ulan matapos ibabala ito ng weather officials na maaring maranasan mula sa araw ng Linggo hanggang Abril 11 na maaring maging banta sa mga lugar na matinding tinamaan ng lindol gaya ng Manday, Saging at ang kabisera ng Naypyidaw. Iniulat din ng embahada na mayroong 53 airlift ng tulong sa Myanmar habang mahigit na 1,900 rescue workers ang dumating mula sa 15 bansa kabilang na ang mga karatig na bansa sa Southeast Asia gaya ng Pilipinas, gayon din ang China, India at Russia. Samantala sa Thailand naman na tinamaan din ng malakas na lindol, nagpapatuloy ang paghahanap sa mga survivor sa mga naiwang gabundok ng debris mula sa gumuhong mataas na gusali na under construction sa capital ng Bangkok. Gumagamit na rin ang mga rescuer na mechanical diggers at bulldozers para sirain ang 100 toneladang konkreto para matunton ang mga survivor. Nag-iwan na ang lindol ng kabuang 22 katao na nasawi habang 72 patuloy na nawawala sa Thailand. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa detalye naman po ng ating balitang sports. Sa ilalim sa arthroscopic surgery, si Philadelphia Sixers star center Joel Embiid. Ayon sa kupunan na isasagawa operasyon sa susunod na linggo, ang desisyon ay isinagaw matapos ang konsultasyon mula sa mga medical experts.
Noong February 28 nang huling makapaglaro si Embiid at mula noon ay hindi nakabalik dahil sa problema sa tuhod. Dinaramdam pa rin nito ang operasyon ng kanyang tuhod na unang isinagawa noong February 2024. Ang 31 taong gulang na Sixers star ay naging most valuable player noong 2022-2023 season. Natamo nito ang injury na magkaroon ng banggaan sa playing court ni Jonathan Kuminga ng Golden State Warriors noong Enero 2024. Sa taong din yun ay nakabalik siya sa paglalaro noong Abril, subalit hindi nito natulungan ang koponan na makaabanse sa playoff. Radyo Pangasinan Balita. Samantala na ibenta sa auction sa halagang $1.067 billion ang permadong relic card ni Los Angeles Dodgers star Shohei Ohtani. Ang makasaysayang 50-50 effort ay siyang unang Dodgers star na nakapagbenta ng may git na $1 million sa auction. Ito ang one of one numbered Ohtani card na makikita ang Major League Baseball logo mula sa pantalon na suot niya noong September 2024. Sa nasabing taon ay naitala niya ang ika-49 hanggang 50 at 51st home runs. Ganon din ang pag-steal niya ng 50th at 51st bases laban sa Miami Marlins. Magugunitang nabili rin sa auction ng Ohtani card sa halagang $533,140 para sa 2018 Bowman Chrome Rookie Autograph Orange Refractor Rookie Card sa Golden Auctions noong November. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang entertainment. Umatras na sa paglahok sa Miss Universe Philippines 2025 ang pambato ng lalawigan ng Cebu na si Sheila Falconer. Sa social media account nito ay ibinahagi niya ang nasabing desisyon. Sa looban niya ng isang buwan ay naging kakaiba ang kanyang karanasan sa pagsali sa Miss Universe Philippines 2025. Naging personal anya ang dahilan nito sa pag-atras sa nasabing pageant. Itinanggi niya ang usapin na kaya siya umatras sa pagsali ay dahil sa sumali na ito sa Miss World Philippines. Siya na ang pangalawang kandidata na Miss Universe Philippines na umatras na, kung saan ang una ay si Hannah Michelle Gilmore ng Los Angeles noong pang February. Dahil dito ay nasa 67 kandidata na ang maghaharap sa Miss Universe Philippines na ang Coronation Night ay gaganapin sa May 2 ng alas 6 ng gabi sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Ang sinumang mananalo dito ay siyang pambato ng bansa sa Miss Universe 2025 pageant sa November 21 na gaganapin naman sa Bangkok, Thailand. Radyo Pangasinan Balita. Naglabas na ng warrant of arrest ang Bacoor City Municipal Trial Court laban sa aktor na si Archie Alemania. Ang kasong acts of lasciviousness ay isinampa ng aktres na si Rita Daniela. Nakasaad sa resolution na inilabas noong March 18, 2025, napatunayan ng prosecutor's office ang sapat na ebidensya kung saan mayroon itong inirekomendang piyansa na nagkakalaga ng 36,000 pesos para sa provisional liberty. Umaasa naman ang abogado ng aktres na si Attorney Maggie Abraham Garduque na agad na maaresto ang aktor. Dagdag pa nito, nakasalukuyang sumasa ilalim ang aktres sa post-traumatic stress disorder o kay PTSD dahil sa pangyayari. Radyo Pangasinan Balita. Sumainyo mga balita dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Mga balita sa ating bansa, pandaigdig, sports at entertainment. Sa ngalan po ng ating nakasama sa technical side, si Engineer Richard Olanday. Ako po si Amor de Gaspiriga. Maraming salamat and magandang morning! Sikaratan susaray manunaan na balita. Etsayan Kabuasan. Radyo Pangasinan Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako?
marami. Ang puta-putang Ransunata. Hot shot, running in my non-stop 30.